Binondo. Sa Binondo na. Wee! Kakain na. Magkano? 20. Yan lang? 20 isa lang. 20 isa. Oh, galing. Anong tawag dito na? Gante. Nakita na tayong celebrity mo, si Vice. Si Vice, nakita na natin yung celebrity. 2:30, Binondo. Binondo. Abort mission, abort mission. Pwede magtikim-tikim na lang muna. Ano ba yan? Gano'n katagal? General so chicken. Sige. Mamaya pa ang kanya. Ah, sige, Siopao muna tayo. Oh my, Siopao! YD. Sarap siguro na. Oh. Basta pinipilihan. Pareha na to? Si James, kahit sana lang, basta yung malapit. yung ano? Asan? Hindi ako. Hindi natin tatanggapin yan. Hindi nyo na may agdanig yan. Unahan pa. Bakit dito? Opo.
Thank, Kasi dyan, doon niya, malapit sa doon. thank you po. Ang haba rin ng pila. Pero mabilis na, di ba to? Pwede yung kay Denver, magantay na siya sa Ying, tapos saka tayo bumalik. Sige, pila na tayo. So, dumating tayo na 2:42. Ay! Dumating yun? ko today. Ay, oo, kasi pareha kayo ng best friend. ni- Oo. Yeah. Kasabay kami ni Becky. Yan na pala yung birthday trip niya. Happy birthday, boss. What's your wish? Ano? Jowa. Oh. Jowa, Kaya tas pala, yung pwede lang i-ghost. nagtatawa pagka-greet ng crush mo. Kaya pala, Nag-greet yung crush ko kanina. Oh my God! yun pala. Tapos di na nag-reply. Greet. Siopao. Fried siopao. Apat. Kasali si Denver? Ibilang mo na lang siya. Sige. 5 po. Uy. 5. Kasali si Denver. Hindi, tag-iisa boss. Kasi tag-iisa? gutom. Talaga? Isa lang makain ko. Isa lang makain mo, maliit mo no? Kain pa tayo dun eh. Sabihin mo. Matakaw kasi ka. Ha? Nagdalawa kayo? Apat nga kay James? Oh. Dalawa na, hindi, uwi niyo sa kanila. Nag-sip ako eh. 40. Isa lang po. Huwag niyo na po ibalot. Okay. So, ito na po. Si Shanghai. Shanghai fried chicken. Init. Kakainin na po namin. Unang kagat pa lang, laman na. Ang kagat, tinapay lahat. Oh. Di pala. Sarap. Ah. Ito po yun, tag 30 po. Sarap tingnan. Green ka naman, sir. Okay lang. Hi, Denver! Hindi kasi siya na yung hindi ko pa nakita. Hi, Den! Sanding ba siya? Ha? Ayun, ayun. Let's walk in. Dito na po. Basta papasok po. Ano yung susunod kayo po, sir? Ako, susunod. Yan. Sige po.
Pwede ba? Pork Chinese food na yun. Oh my God, tutok na tutok sa aircon. Nakasakit tayo dito kuya Ken. Roasted duck kasama fried rice. Ah. Tapos, isang lemon chicken rice. Wala ko nakapag-isip. Sir, chicken. Sige, apat na kumano. Roasted duck. Kasama fried rice. Tapos, isang siomai, isang hakaw, isang shark squid, isang fried lumpia, tsaka chicken feet. Tapos isang beef mama. Tapos yung drinks, tatlong 43. Ay, pwede ba? Apat na pong 43. Alam mo yun? 43. Bokong milk tea. Cold. Tapos ano sa'yo? Lemon tea. Cold. 44. Ilang po? Bali po, isang beef patty, apat na roast na kasado fried rice, isang lemon chicken rice, siomai, hakaw, shark fin, fried lumpia, chicken feet, apat na milk tea cold, isang lemon. Wala na po palang shark fins. Wala sharks kasi. Hindi ako lang. Lemon chicken. Ano po to? Silver ang kuya ko. Kasado siya po. Good order. Roast na kasado. Gamitin natin. Tingnan mo lang, kay James. Bigla ang init eh. Wala sa lamig. Ay, oh, si James mo na. Talaga? Mas mabilis yung, mas malapit yung mga ping na tumarang. Yung angkas kasi 1 to 5 kilometers away. Ah, ganda ng review niya, kuya eh. Bye! Thanks, James! Sleep well! Saan ba nakapin yung pupuntahan? Hindi ko alam. Malapit sa yung taon. Sige, asan ba tayo? May construction kasi. Doon, sa next na ano. For today's video, magti 20,000 steps pala. 200% pa lahat doon. $664. O, di ba?
Yun lang yung kinain lang din natin. May tama? Mali ko. Ano pala to? Lord Stow. Lord Stow. Lord Stow's Bakery. Dito kayo sa Oo. Here. Gusto niya ba? Sige, isa lang. So, asa na tayo? Sa kayo ganun. Meron din. Masarap siya, kuya. Approve. Malapit na ba? Okay lang. Mga ilang minutes? 15? Okay lang. 50K? Ikaw, boss. 50 kilometers, King. Grabe naman. Oh, may nila na ito. Hindi nyo naman sinabi. Mas may nila. Swimming pool feels. Where? Ganda sa fountain. May naliligo daw na bata. Oh. Gano'n. Sige. Asa na po ba tayo, mga tour guide? Divisoria daw po. Gutom na ulit. Ay, lang yung jeep nyo. Tumatungalo na rin, di ba? Hindi. May contest game. Sige na din. Ay, wow. Light show.